sa Sagada. Bili ako ng tinapay. Magpe-breakfast kami sa loob ng bahay. Ganda na ngayon yung panahon, maaraw na. So ayan, bili mo na ako tinapay. Sarado. Mukhang legit yung tinapay sa Manalo. Tikman ni kalahati na lang. Tikim ng gutom. Masarap. Sulit yung 30 pesos. So, chocolate flavor to. May cheese pa tsaka cinnamon raisins. Ubusin ko muna ito bago ako tikman yung dalawa siya. Parang kagatan ko lahat. Ngayon, papunta kami sa may bus, yung parang into the wild yung datingan. Mamaya makikita nyo yan. Maglalakad lang kami. Abnormal. Ayun pa isa. Sinampalukang manok. So big. And this is, nakalimutan ko. Wala ask. After namin maghagdan ng matarik. Matarik na hagdan. Dito na kami ngayon sa Pilapil. So yan. Buwan sa'yo. Laklak.
Sunflower to, di ba? Sunflower. Dapat di tayo magpadilim. Feeling namin malapit na kami kasi malakas na yung tunog ng tubig. Uy, ang ganda. Iba-iba yung kulay niya. Balik na kami ng Baguio. So, kumain kami sa may Chow restaurant sa ilalim ng tourism office. Yung mga nagtitipid na gusto masarap, na marami yung makakain. Kain kayo doon sa Chow restaurant. Sobrang dami. Binayaran namin is 375. Ano na yun? Lechon kawale with veggies, kamatis rice, 120. Nilagang baka na parang good for 2 to 3, 150. Tapos tortang talong yun, ano, 30 pesos. Ayan, Baguio! Baguio! So ayun, nakatsempo kami ng pabagyo. Just in time. Doon naman kami po food trip kasi 6 hours yung biyahe. So magba-barbecue kami doon. Na kami sa Baguio for 7 hours and so dapat talaga magko-Coda lines na kami diretso ng Cubao, kaya lang may tina-target kami kainan dito sa Baguio. Sobrang solid. Ito, Inihaw Republic. So nakikita niyo yan, malapit lang siya sa terminal ng Victory Liner. So gusto niyo try kumain kayo dito, kaya kami, kain muna kami bago kami buhay. Bait talaga. Yun yung mababait na nilibre. Ito order namin. Liempo combo meal. Nandilibre siya. Pogi-pogi talaga nito. Pogi. Diba? So, ang gutom na gutom ka na.